Papipiliin kayo kung saan kayo pwede magstay. Kung gusto nyo magstay. Actually, alam ko naman din na yung sagot nito, pero still, let's see. Hasaan? Laguna or Hasaan? Hasaan? Ikaw, Hasaan? Ikaw? Saan to? Hasaan din. Bakit? Kasi maraming pwedeng paglagan. No, pero syempre naman, dadalaw-dalaw. At saka hindi, doon kasi sa bahay lang nila, nasa bahay lang lagi. Doon Pati peaceful ano, doon, doon lang ako nakampante sa lugar niya, sa Bakit? lugar nila talaga. Hindi ko alam, parang ano kasi, ang luwag sa akin ng lugar nila. Kasi naging at home, ay mabilis ka na naka-adapt. Kasi yung mga tao din, di ba? O parehas tayo, totoo. Kasi yung mga tao din sa paligid. Kaya yung mga kaibigan ko, di ba? Yes, halos ayaw na namin umuwi. Si Chan nga, ayaw nang umuwi nun, nang pumunta dun eh. Okay. Ano yung nagbago sa personality mo, Gio? Simula na naging kayo ni Brenda. Halimbawa dati, napakabugnutin mo, napakamatampuhin mo, Tahimik, napakatahimik Ayun, mo. yung Ngayon, ano ka na? Siyempre, hindi naman lahat ng tao mabait, di ba? Lahat naman ng tao may kasalanan din. Ano, kasi dati ako, talagang ano din ako. Hindi Sa naman kanya yung dati, parang nasa feeling ko bahay dati, pag galit siya, galit talaga siya. Pag ayaw niya, parang gano'n. Na marunong ka na makisama, no? Kasi nga Pebrero, di ba? ano? Kahit magulang niya, hindi siya kaya kontrolin, di ba? Pag hindi niya gusto o pinagalitan siya, nandun lang yata siya sa kwarto lagi, hindi nakausap. So, ayun, ngayon, nakikipaghalubilo Ngayon, ka galit na. siya. Dahil may taong nagpapapicture or may taong nasa paligid. Natuto siya in short naging plastic. Hindi, at least natuto siya mag-adjust. Adjust. Sa Dati nature kasi sa talaga hindi ako nag-adjust kahit sa mga kaibigan ko. Oo. Di ba kahit nang Ay. oo, sabi nga niya, ako, kaya yung nag-away kami, di ba? doon sa saan? Pagbigyan mo naman ako magtampo, minsan lang ako magtampo eh. Matagal ako magtampo, pero pag nagtampo ako, hindi mo ako makakausap talaga. Minsan nga, kapatid mo, di ba, ilang buwan nang hindi mo kinakausap, di ba? Kahit magulang niya, hindi na kinakausap. So ngayon, hindi ka na... Hindi na naman ganito. Hindi Parang na ganun nabawasan, ka, 3 days na lang. Okay. Ito importante to. Feeling ko isa to sa abangan nila. In what scenario if any it's okay to lie? Sa anong sitwasyon pwede kayong magsinungaling? Sa isa't isa. Sa anong sitwasyon kayo dapat magsinungaling? Na okay lang magsinungaling. Ako, para maiwasan masaktan, hindi ko nang hirap eh. Hirap Kasi, sagutin syempre, sila. halimbawa, meron tayong kasabihan na, pag nahuli ka, sabihin mo na, at least inamin mo. Meron tayong sinasabi na, manloko ka na, huwag ka lang magpahuli. Kasi okay lang naman eh, huwag mo lang ipakita. May mga ganun, so saan tayo doon? Yun bang, huli mo nang nanloko siya pero ayaw niyang aminin, o yung mas mabuti yung less, wala kang alam para hindi ka masyadong masaktan. So saan mo gusto? So okay lang ba na magsinungaling siya para hindi ako masaktan? So saan ako doon? So parang para sa akin mahirap yung tanong na yan. Siguro para sa akin yung sitwasyon na lang na pwede lang na magsinungaling is yung long distance namin. Yung relation. Since hindi nakikita ng personal yung ginagawa. Okay. Pero para sa akin, sige. okay lang sa akin magsinungaling siya sa akin. Basta wala naman siyang ginagawa. Bawa, pwede magiginig kami pero wala akong ginagawa. Pero nagsinungaling siya, hindi niya sinabi para maiwasan ko na mag-isip pa, mag-overthink. Kasi pwede naman... So okay lang yan? Okay lang yun. Yung giginig sila somewhere, sumama sa ganun. Wala naman siya intention na mababae pero kailangan niya itago. Kasi nga, baka magalit ako, mag-overthink ako. Pero syempre, di ba, minsan kasi, yung mga ganyang sitwasyon, mapunta ka ng bar, makahanap. Hindi mo ng maiwasan. Hindi mo maiwasan. Mapatingi, mamangha, Minsan din isipin magpagkilala. mo rin, bakit hindi niya sinabi? Baka may intention siyang mambabae. Saan niya tayo lulugar? So wala talaga, there's no exemption when it comes to lying. Tulad. Ikaw, G, anong opinion mo doon? Ano to, yun din. Sinabi din ni Brenda na sa long distance din. Kasi syempre, hindi ko... Pero ako, ano naman, lahat naman ginagawa ko para lahat ng update ginagawa ko sa kanya para mapatunayan ko sa kanyang wala naman akong ginagawa. Follow-up question. Nagsinungaling ka na ba kay Gio? Oo. Nagsinungaling ka na ba kay Brenda? Opo. So parehas pa silang sinungaling. Anong sinungaling? Ano Ay, wala ako. Oy, ako ang host. Bakit? Ano sitwasyon niya? Ay, daya na naman niya, oh. Hindi naman siya nagtanong ng ganyan sa'yo. Ako nagsinungaling ako na Sige, Ako ang sinungaling ko, yung may lalaking baga, tapos sabi ko kayo lang, sila lang. Pero kasali ako. Pero isang beses lang. Ikaw, nag-open na siya. Ano? Nag-open na siya. Ano ate, yung ginawa ko sinong tayo nun.
Yung sa pansol. Oo, yun. Yun pinaka. So that's bad. Oh, that's bad din. bad. Pero, nagkaroon Nagsinungaling siya lesson. doon o ikaw nakakita? Nahuli ko siya, pero so- ayaw niyang aminin. Okay. Still alive. Oo. It's still alive. Okay. Oy, mga Pero marites. may lesson yun. Na sana, na pulutan talaga. Na I'm happy na nangyari yun. Kasi I proved something na kaya niya magbago because of me. Or hindi ko alam kung dahil sa akin. At sinabi ko naman na don't do it. Don't change your self or kung ano mga meron kang ginagawa because of me. gawin mo kasi. Respeto mo sarili mo, pangalawa sa magulang mo. And then sa akin, kahit hindi mo na ako i-prioritize na concern ka sa akin, yung sa sarili mo at saka sa magulang mo. So may natutunan ka talaga doon? Opo. Kaya Sobra. nga po, yun na nga po, natigilan ko man yung mga ganong bagay po. Okay. Eto. Mga ilang question na lang to. Kung darating ang panahon na si Gio ay ma-in love sa isang babae, nangyari ma-in love ka, may nakita ka, kaya mo kayang gawin na iwan siya or mas kaya mong piliin yung girl? Hindi, ako naman, hindi ko naman sinasabing yung loyal. Siyempre may mahal akong may mahal na ako eh. Ba't pa ako maghahanap ng iba, ba't pa ako mapapol sa iba? Kung sa kanya pa lang, kontento na ako. Wow. Ganda ko. Pag gusto mo malunod. Okay, ito. Hindi nga, diba? Totoo naman talaga. You cannot love both. Diba? At the same time. Correct. So, ibig sabihin, kung nagmahal ka ng isa, ay may mahal ka ngayon, tapos may nagmahal kang isa, may pwedeng mahal kita, mahal ko na siya, hindi. Minahal mo na yung isa, ibig sabihin, hindi mo na ganun kamahal yung isa, or hindi mo na talaga mahal siya. Nakuha mo na yung gusto. Kasi, di ba? Kaya nga sabi natin, di ba? Okay lang tumikim ka ng iba, wag mo lang mahalin. Di ba? Tikim lang. Pero pag nagmahal ka na, ibig sabihin, hindi mo na ako mahal. Huwag mo sabihin na, hindi, mahal kita. Hindi. Kasi nga, nagmahal ka nga ng iba eh. Because, maybe, nabibigay niya. Pwede kasi infatuation or yung gusto mo lang yung sa isa na. Pero yung sinabing mahal, Mabigat na kasi yun. Kumbaga, ibig sabihin nun, hindi mo na, kung yun ang nangyari sa akin. Ayoko na sabihin. Okay. Ayan na, sige, follow-up question regarding that. Gio, yung totoong nararamdaman mo sana. Ano yung feeling mo kapag na-open up niya tungkol sa mga exes niya na pag-uusapan? Like, kagabi, sa biyahe natin, naglabasan yung mga videos, nagtatawa na kami, napag-uusapan namin siya. Ano yung totoong nararamdaman mo? Siyempre, siyempre, nagsiselos din ng content. Pero siyempre, ako kasi matured na ako para sa mga ganyan bagay. Naintindihan ko siya, pati pas naman, di ba? So, meron ka rin masasabing security na maaaring hindi niya nabalikan. Pinapakita ko naman sa kanya na kahit na binabanggit ko yung ex. Alam mo, nag-chat sa akin. Pinapakita ko na nag-chat na naman si ganito. Hindi para pagsilusin siya or para masaktan siya. Kasi alam naman niya, kapag ex, di ba? Parang, kapag ay, naalala ko si ganito, gagawin siya. Pero alam naman niya sa sarili niya na hindi ko naman babanggitin yun kung alam kong meron pang something. Di ba? Okay, kung talaga kilala niyo ng isa't isa, ano sa tingin mo ang kalakasan at kahinaan ni Brenda? Ganun ka din, Brenda, kay Gio. Ano sa tingin mo yung kahinaan at kalakasan niya? Ano yung kahinaan niya at ano yung Kilala naman kalakasan isa, pero ang hirap i-elaborate yung kalakasan niya. Pwede mo naman sabihin na kalakasan niya yung pamilya niya. No, I mean sa inyo as masasabi mo bang mahina si Brenda sa pagdating sa lambingan? So, pag sinusuyo mo ba siya, bumibigay ba siya kaagad? Pag ninitian mo ba, mabilis mo ba siyang, yung alam mo yun, mapakalma, yung mga ganong bagay. Alam yung kahinaan ko. Oo, yung kahinaan niya. Anong ko yung kainaan niya? Oo, anong kahinaan niya? Yung, pagka sinusuyo ko siya, nalambot siya unti-unti. yung Ako nilambing na. na. Unti-unti, tapos sa kanya pati unti-unti. Oo. Meron bang ganun si Gio? Ano yung weakness niya? Saan mo siya madalas masabing, talo kita rito, hindi mo ako feeling ko yung bigla mo pala nahimik, no? Oo, doon siya. Feeling ko, siya, talo siya talaga. talo siya doon, pag tahimik Mabilis na siya ako. maapektuhan. Pwede na masira yung Ang dami Yung kasing araw factor, mo. Ang dami kasing factor ng kahinaan sa kalakasan. Hindi ko nga masabi kung ano yun eh. Kasi yung kahinaan niya,
alam niya, siya, malambot siya pag galit ako, tahimik na rin siya. Yun yung alam niyang, hindi ko siya ina-under, pero alam niya pag, kasi masyado akong jolly, masyado akong masayang tao, di ba? Pero pag once na, Tumahimik. pero siya nag-advise din, tinatanong niya kung ano yung naramdaman ko, bakit ako galit, o anong lalo na pag hindi siya involved. Mahina siya pagdating sa, Ano mo, yung mga actions mo. oo. And then siguro kasi nakikinig siya. No, feeling ko. That's why, Tapos lagi siya nagbibigay ng advice. Kasi labo kasi yung pautang ng ganyan. Kasi lab, ingatan mo yung mga gamit mo. Lab, kasi wag kasi masyadong magtitiwala. Tingnan mo nga ako, ganyan. Ganyan lagi niya sinasabi. Lagi siya nagbibigay ng advice. It's DJ.